Samantala, sugatan po ang isang 61 years old na ginang sa Kapulaan sa bayan po ng Villasis. Matapos barilin po ng kapitbahay nito sa mismong tapat ng bahay nito. Ayon po sa ulat ng pulisya, pasado alas 10 ng gabi nang pauwi na ang biktima kasama ang kapatid nito nang mapadaan sila sa harapan ng bahay ng 59 anyos na lalaking sospek. Di umano'y bigla na lamang pinaputokan ng sospek ang biktima kung saan nagtamo ito ng sugat sa ibabang bahagi ng katawan ng biktima. Dahil dito paspasang tumakas naman ang sospek. Samantala, tinitig ng anggulo naman ang pulisya ang umano'y dating alitan ng dalawa at hinahanda na ang kasong frustrated murder na isinampal sa sospek. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagtugis sa mga otoridad para sa ikadadakip ng nasabing sospek. IFM News. IFM News. IFM.